Ya. Maramdaman niyo yun, kumadyot. Papadalas yung kadyot nitong kotse na to. Hindi ko alam kung kanino nagmana eh. Good morning, my vlog! Ngayon na yung araw na tayo ay magpapalit ng fuel pump para sa ating Honda Civic FD. So, hindi pa nagsisimula yung araw, pawisan na ako kasi last minute mahilig ako sa mga last minute. So, ngayon ko pa lang nalinis yung likuran ng sasakyan ko kasi kung tayo ay magpapalit ng fuel pump, babaklasin tong upuan sa likod, pati dito kasi andito yung access sa gitna. So, halika, share ko sa inyo. Ayan o. Medyo malinis-linis na yung trunk ko sa wakas. Dami kong bangkay ng air dispenser. So anyway, nandun siya sa gitna bande, yung aksesa ng fuel pump natin. Nilinis ko na lang to. Tapos, hi! Shoutout sa mga kalat ko dyan sa floor. Dyan muna kayo. Balikan ko kayo mamaya. Sana walang mawala dyan, ano? So ayan, sa wakas, nalinis-linis ko na ulit yung trunk ko. Yung kotse, madumi pa. Hayaan nyo na yun, guys. Huwag nyo napansinin. Tapos ito, definitely babaklasin tong silya na to kasi nandun siya sa gitna. So nilagay ko yung microphone natin malapit dun sa may fuel tank para marinig nyo na nagpa-prime pa naman. Tumutunog pa yung priming ng fuel pump natin, yung teep. So okay pa yung fuel pump natin para sa akin ha. Painitin muna natin, hindi na pala kailangan painitin. Palamigin muna natin yung aircon natin ng sasakyan habang magse-setup ako para pagpasok ko malamig na. Again, kung hindi nyo alam na hindi na kailangan painitin ng mga modernong sasakyan, lagay natin dito yung link. Para sa mga nagtatanong bakit may lumalabas na tubig-tubig sa tambucho nyo, healthy yan guys. Sign of a healthy engine, umayos ang combustion system. Okay my dudes! Mga bagay na napapansin pag tayo ay nagpapainit ng makina. So healthy pa yung tambucho natin. I mean healthy pa yung makina natin kasi may lumalabas pang tubig sa first start sa umaga di ba? So sign of a healthy engine yon. Anyway, let's go! Ya. Maramdaman niyo yun, kumadyot. Papadalas yung kadyot nitong kotse na to. Hindi ko alam kung kanino nagmana eh. Simulan na natin tong vlog natin ngayon guys. Papunta tayo ngayon sa Cradle para medyo malaylay ng konting biyahe para magamit ko naman yung gasolina para mabawasan pa natin. Kasi like I was saying kanina, no? Pag i-access natin yung fuel pump or fuel filter, mas maganda kung wala masyadong laman yung gas eh. Para hindi mahirapan. Like first of all pala, gusto kong humingi ng konting paumanhin kung medyo iba yung aking boses ngayon kasi galing ako kagabi sa 8-hour ride so medyo pagod, medyo mabigat yung katawan pero ngayon ay December 26 kailangan ko na talagang palitan yung aking fuel filter or fuel pump. Di pa sure kung alin yung papalitan ko sa dalawa kung assembly ba or yung filter lang kasi mula nung nakuha ko tong kotse na to dati guys, so it's been 4 years na no? Never pa ako nagpalit ng fuel filter. Sa pagkakaalam ko, yung fuel filter dapat pinapalitan niya regularly every 3 years din eh. So, it's about time na rin na pagbayaran ko yung aking katamaran. Katamaran i-access yung fuel filter kasi nandun siya sa likod eh. Marami-raming babaklasin, no? Hindi ko rin alam kung yung dating may-ari ba nitong sasakyan eh napalitan yun or na-PMS yun. Kasi nung nakuha ko yung kotse dati, nakaka-experience na ako ng parang semi-hard starting siya. Minsan parang matagal siya bago mag-start. Pero always naman nag-i-start ng one click lang. So hindi ako masyadong, medyo ramdam ko na medyo may pagka-delay yung starting niya. So dati akala ko baka battery, akala ko baka yung mga ignition system. Though siguro denial ako sa fact na tingin ko baka yung fuel filter na yun or fuel pump na mismo. Marami nagsasabi na yung makina raw na nasasakyan ay parang puso. Pero kung ako tatanungin, feeling ko yung fuel pump, parang yun yung mas puso eh. Kasi ang trabaho niya is mag-pump ng gasolina papunta sa mga fuel rails para mag-distribute sa mga injector para pumasok sa makina. So, feeling ko parang yun yung puso nga actually ng ng sasakyan, no? Tapos yung makina, yun yung metabolism niya. Anyway, kwento-kwentuhan lang, nililibang ko lang kayo kasi muntik ka na ako lumagpas. Shoutout nga pala kay R-Spec Garage. Thank you, Papi Rob, R-Spec Garage. So, in case may mga magtatanong saan galing yung fuel pump ko, alam niyo na siguro, no? Kung magkano, ito pala, share ko sa inyo, guys. Nag-inquire ako sa kasa, magkano yung fuel pump assembly. So, when I say assembly, andun yung filter, andun yung pump, andun yung mga, parang buong gano'n, no? Sa kasa,
23,000 yung sabi sa akin nung nakausap ko sa phone. 23,000 for the fuel pump assembly. Medyo may kabigatan. Siguro kung yung fuel pump lang, yung kaibigan ko bumili para sa Toyota niya 15,000 yata bili niya or 18. Para 15 yata. Yung pump lang yun Pero sa akin kasi ang kailangan ko sa tutulang feeling ko yung filter lang kasi yung pump ko, pinarinig ko naman sa inyo kanina, nagpa-prime pa naman, tumutunog pa naman siya every time, consistent pa naman. Though, hindi na ako sure kasi baka mahina na yung pressure niya, mahina na yung build up. So, anyway, umorder na lang ako kay Papa Rob ng replacement assembly. So mga nagtatanong, again, like I always say, PM nyo na lang siya, pero bigyan ko kayo ng clue, below 4,000 pesos. So most likely replacement yun guys, ha? Kung original gusto nyo, yan, nagsabi na ako ng presyo. Though unfortunately, the last time I called this week, walang stock yung mga kasang malapit sa akin. So that's Magallanes, Macapagal, ganyan-ganyan. Wala daw stock ng fuel pump assembly para sa FD natin. Si Sir Dale pala, parang meron siya yatang original fuel pump pa. Nag-inquire ako sa PM Ano ba yung mga nararamdaman kong simptomas? Bakit ko napagtanto magpalit ng fuel pump na? Like I was saying, matagal ko na itong nararamdaman Pero isa sa mga symptoms na naramdaman ko lately, intermittent siya, yung kumakadyot, yung parang lalo na sa low RPM. On higher speed, hindi naman siya pumupugak. Ang pinaka nagiging issue ko lang during low RPM yung from full stop na ganito tapos sa abante ka, para siyang may delay, parang may kadyot, ganon. I mean, parang nawawalan. Mahirap i-explain Hindi ko kasi first time masiraan ng fuel pump. So, meron na tayong konting experience sa mga nasisirang fuel pump. Actually, may vlog nga ako tungkol sa motor ko. Yung relay naman yun ng fuel pump. Lagay ko na lang din yung link dito in case gusto nyo panoorin or, di ba? So, masasabi ko na yung sensation na nararamdaman ko ngayon kasi is para siyang something with the fuel pump. So, sure ako hindi relay kasi consistent naman yung on-off niya. Hindi naman siya Feeling ko yung filter baka barado na. Kaya nahihirapan ng dumali yung gas. Or like I said, baka nga yung pump mismo. Kung gusto nga natin kasi sana makaiwas sa hula-hula, meron naman yung mga shop usually na fuel pressure gauge para sukatin yung actual na fuel pressure na kailangan. Ngayon, iba-iba kasi yung sukat ng kailangan na fuel pressure Sa FD, to be honest with you guys, hindi ako sure. Yung EK dati, dapat nasa 60 PSI, 50 up to 60 PSI yung fuel pressure dapat na nasa injector. Sa FD, hindi ko na sinerge, hindi ko na kasi at the end of the day, makita ko man na mababa yung pressure or kulang yung pressure. Definitely may pressure pa naman kasi nag-i-start pa naman At the end of the day, ganun pa rin naman yung gagawin magpapalit ng fuel pump or ng fuel filter para ma-restore yung tamang pressure. Unless baka yung injector ko na yung sira, pero ibang topic na yan. Next vlog na natin yung kung injector ko yung marumi. Try lang natin kung ma-replicate natin. Wala, suabe. Pero minsan kasi pagka ganyan, mga from stop, mabagal. Yung unang tapa ko sa gas, kahit naka-apak ako guys, sa consistent pressure niya, na-expect ko dapat tataas yung RPM. Magbabag down siya, parang tataas, hop, hihinto, tapos saka tataas ulit. Yun yung sinasabi kong kumakadyot or nagbabag down. Pero ngayon, wala Sabi siya ngayon So, very inconsistent. Paminsan-minsan siyang lumalabas. Minsan meron, minsan wala. Kaya ngayon, tayo ay magpapalit na para well, actually, nasa wishlist ko naman na talaga yan. Isa sa mga gusto kong gawin dito sa FD natin. Kung naalala nyo doon sa dating vlog, di ba sabi ko, unahin ko yung mga ignition. So, since bago na yung ignition coil natin, bago na yung mga spark plugs, ngayon sa fueling naman tayo. So, una-una, fuel pump, filter. So, assembly na siguro. Tapos, kung may konting kakaiba pa rin ako nararamdaman, baka yung mga injectors, baka kailangan na ng cleaning. Though, sa totoo lang kasi medyo bata pa yung mileage nito, 96,000. Para bumigay yung fuel pump. So, tingin ko baka yung fuel filter nga baka sobrang barado lang. Pero, either way, this is a 2010 model. So, ilang years na ba yun? Magto 12 years na rin, no? So, not sure. Although, tingin ko naman medyo bata pa kasi yung EK ko dati, 96 model yun. Original fuel pump pa yung gamit ko So, I don't know. Baka tsambahan lang talaga, guys. O nga pala, quick shoutout dun sa nag-deliver nitong fuel pump ko sa Lala Move. Sorry kuya, hindi ko na maalala yung pangalan mo Papa Rob, dumating na. Thank you. Kahit Pasko.
Oh, kuya, salamat ha. Salit na lang kita sa vlog. Shout out. Dumating na. Tuloy yung project natin bukas. Magpapasko eh. Nasabi ko December 26 ngayon, no? So, buti nag-deliver si kuya. Sipag ni kuya, oh. Kasi kung hindi, di baka ngayon pa lang madi-deliver tong pump. Tapos busy na. Daming gawain guys eh. Sa work. Tapos meron din siyempre sa family, di ba? So, ngayon at least may opportunity tayo na paayos itong matagal ko nang iniisip gawin para dagdag peace of mind din siguro na hindi kayo titirik ng iyong sasakyan kasi fuel pump eh pag, like I said dati ako kung napanood nyo pero pag ang fuel pump yung bumigay wala, game over. Pataw mo na sasakyan mo, hindi yan mag-start pag yung fuel pump na talaga yung bumigay. Okay guys, nandito na tayo ngayon sa cradle. Tapos ang dami ko pang gas, walang hiya. Tingnan natin kung paano natin pasasakitin ulo nila. Thank you sa pamasko, R-Spec Garage! De, joke lang, Papa Rob. Pag nagbukas yung bangko, babayaran na kita. Okay, Twinkle. Lipat ka muna, dito tayo sa harap. Excited ka na ba? Opya, ali ka na. Excited ka na ba? Excited ka na ba sa bagong fuel pump? Okay, tara na. Okay guys, so sisimulan na natin yung ating heart transplant surgery. Estimate operation time daw sabi ni Kuya Erwin is mga nasa 1.5 up to 2 hours kung walang complication na magaganap. So share ko sa inyo paano magpalit ng fuel pump para sa ating Honda Civic FD. Step 1, bumili kayo ng fuel pump assembly. Step 2, dalhin nyo dito sa customer's cradle. Ayan, nakalas na agad ni Kuya Erwin yung ating silya. May mga lock-lock pa ba siya, Kuya Erwin, or clip lang? Hila lang, no? Wala na mga ano-ano. Diyan siya naglalak. Ito guys, malaking tulong to eh. Kung meron kayong, ito yung pantanggal ng fuel pump filter assembly. Kasi kung wala kayong ganon, kailangan nyo mag-improvise. Usually iba ginagawa, parang pinapalo siya para umikot. Pero kung meron kayong pantanggal na gano'n, mas madaling dihamak, mas efficient. Kasi gawa lang sa plastic yun yung parang takip niya. So minsan baka mabasag pag pinupukpok. So malaking bagay na may pantanggal talaga. Na-curious tuloy ako eh. Kasi like I always say, hindi ko pa nabubuksan itong lagay ng fuel filter natin, fuel pump assembly. So mamaya malalaman natin sabay-sabay kung naka-original fuel pump pa ba ako. Kasi yung original ng FD natin is Mitsuba na brand. Itong replacement natin is Denso. So, tingnan natin mamaya kung ano yung nakakabit na fuel pump. Pati ako na-curious tuloy ako bigla eh. Uy, may nakatagong kayamanan, piso. Hindi ko alam bakit yung nagbabaklas ng mga ganito na sasakyan. Lagi ka may makikita ditong kung ano-ano eh. Oh, lucky piso guys, lucky piso. Yung lock niya sa likod. Ayun, so ito yung mga lock na shoot dito. Next step, ito na yun guys, yung taguan natin ng fuel filter assembly. No? So ito na yung nakaharang, kailangan kalasin. Buti nga walang kalawang kasi sa ibang mga nakita kong FD, kinakalawang to. Ang hirap tuloy kalasin nung ano. Bakit siya kinakalawang? Minsan dahil sa lugar, baka yung hangin. Minsan naman, baka nabaha. Ganun. May mga wiring pa pala dyan. Mga ground. Oh. Ayan, so, ingat-ingat pag nag-ooperate dito guys, maraming mga wiring. Ingatan yung alam nyo na, mapigtas. Siguro ilipat ko na rin to doon para in case magkaroon ng siyempre para lumuwag guys, saka baka mamaya bigla sumirit yung fuel. Hindi natin masabi. Pero kasi ngayon naka-pressurize pa siya eh. So, tingnan natin kung paano matatanggal yung pressure ni Kuya Erwin. Anong tip mo Kuya Erwin sa pagtanggal ng pressure niyan? Yung pressure na yan sir, indikasyon din yan sir. Kung may pressure sir, ibig sabihin good yung ano mo. Good po yung fuel line mo, walang singaw. Pero kung wala ng pressure, so ibig sabihin may singaw nga po talaga. Okay. So doon siya magkukos ng hard starting pag wala siyang pressure. So hayaan lang muna natin yung pressure dyan sa pagtanggal ng ano para makita. Yes po. Alam ko may mga magtatanong sa inyo kung magkano to. Actually hindi ko pa rin alam magkano yung labor nila. So stay kayo guys up until the end of the video. Malalaman natin kung magkano yung labor nila sa pagpapagawa or pagpapapalit ng fuel pump assembly. Ngayon, sa totoo lang, oo, kayang-kaya nyo naman itong i-DIY sa bahay. Pero ang binabayaran natin dito is yung labor para hindi na tayo mapagod. Hindi na tayo masyadong pagpawisan kasi
yung 1 to 2 hour labor ni Kuya Erwin, kung ako yung gagawa sa bahay niyan, baka mga 3 to 4 hours tapos tagaktak pa yung pawis ko kasi hindi naman ako mekaniko guys. Ayun, nabuksan na. Ito sir na parang nagmo-moist, may indikasyon po ito na may external leak po siya. Oh, nagmo-moist pala. Sa gasolina kasi, pag nagli-leak po yan, hindi po yan masyado siyang basa dahil nag-evaporate naman po kasi talaga gasolina. Pero hindi dapat ganitong kulay. Hindi talaga dapat, hindi tulad sa diesel Oo. na nagbabasa talaga. Ito guys, so very interesting. Iba yung kulay kung mapapansin nyo guys, so may discoloration tayo dito. So may leak siya. Alam ko weird to sa inyo bakit ako masaya, pero masaya ako nakita na may something is wrong dun sa fuel pump. Kasi kung katulad dati guys, kung napanood din sa vlog natin nung nag-ayos ako ng throttle body, malinis-linis pa eh. Pero at least ngayon nakikita natin dito na okay, mukhang may something nga talaga sa fuel pump ko. Kasi may singaw eh, may tagas eh. So medyo maganda pag nakikita natin yung yung cause ng problem. Start ko na ba, Kuya Erwin? So, start natin guys ha. Tingnan natin kung anong mangyayari. Fire ko na? Kung napansin nyo guys, medyo hard starting din kanina. I mean, medyo matagal yun eh. Hindi siya... Oh, one click siya, pero hindi siya ganun kabilis na click. So, definitely something is interesting dyan sa part natin na yan. Saka yung kulay talaga nung canister ng fuel pump, kitang-kita yung discoloration. So may leak siya somewhere. So hinahanap ko ni Kuya Erwin kung saan nanggagaling yung leak. Grabe guys, tingnan nyo. Hindi dapat ganyan na itsura na. Dapat ganito yung kulay. So yeah, something is definitely wrong there. Unboxing na natin. So dito guys, sa assembly na to, kompleto na to. Andyan na yung floater, andyan na yung fuel filter, andyan na yung regulator, saka yung pump mismo. Ito yung bago nating ipapalit guys na assembly. Hindi ko nakakalasing guys para ilulublob na lang. Ito yung floater niya, so ikakabit na lang mamaya. Yung floater kasi yan yung panukat ng gasolina. Nagsesend siya ng reading sa sensor papunta dun sa gauge para makita kung gaano pa karami yung gasolina mo. Sama siya dito, i-assemble na lang mamaya. Tapos ito, yan yung fuel pump natin. Filter niya nasa ilalim, naka-built-in dito sa fuel pump. Ngayon, pwede naman kasi kung halimbawa, maayos pa yung fuel pump nyo, pwede nyo naman kasing itanggalin lang yun, i-disassemble, tapos ililipat nyo dun sa luman yung pump nyo, di ba? Pero sa case ko ngayon, siguro na pagtanto ko ng gagawin ko, papalitan din natin. Assembly na. Ilublob natin ang buo. Testingin din natin kung kamusta yung denso replacement ng fuel pump. Okay guys, so ngayon bubuksan na natin kasi para malaman natin kung ano ba ang pinagagagawa dito sa fuel pump nitong kotse na to. Nang dati, kung nabuksan na ba siya dati. Kasi may chance rin nabuksan na kasi ewan ko. Hindi ako namang hula guys, pero wala di ba? Kanya nang tinesting namin ng Kuya Erwin, wala naman lumalabas ng mga gas dito sa paligid nung in-start namin. So, wala talaga. Yun yung ibig sabihin sir, pag wala siyang pressure, ibig sabihin, yung fuel mo sa fuel line sa tubo, bumabalik. May internal leak po talaga ito. So mahina na. So yun yung tendency na pag-start mo, nagkakaroon ka ng kunting hard starting. Minsan. Kasi ang nangyayari kasi, pag on mo ng susi, magbubomba pa siya. So mabilis naman pagpuno niyan, pero hindi siya optimal. Hindi siya nag-hold ng pressure dun sa kung saan dapat may pressure. Yes po. So ano talaga, yung post na hard starting mo is dito po talaga nanggaling. sa pump mismo. Yes po, Or internal po. sa assembly. Internal po. Okay, so tingnan natin.